welcome to my YouTube channel. If you are new to my channel, please don't forget to like, share, comment, follow the bell to notify you and subscribe. By the way, I'm Nonay Rivera. I hope you're watching my videos right now. Today I'm going to show to you it's all about electrical. This is a motor installation, sub-meters installation. So stand by and then we start now today. Okay, samahan po niyo ako. Tanggal ko yung mask. So, magkakabit po tayo ng fuse cutout, secondary protector. So, nag-install na po ako, nag-mount na po ako ng circuit breaker, secondary protector. Ito po siya. Yan, nag-install na po ako. Ito yung circuit breaker. Ito yung casing niya. Wala pa siyang wire. Ito yung flexible hose. Para siyang BX wire, BX hose. Ito yung motor switch, ito yung on-off switch, yung junction box, saka ito yung motor. Labo yung motor 1 horsepower na motor. So ito po yung submersible na iwa-wire po natin. So ito po yung layout natin. Ang junction box, flexible hose, motor switch on-off, circuit breaker with housing, 30 amperes po, with 1 horsepower na submersible pump. So, iwa-wire na po natin siya. So, medyo malabo, nasa basement tayo. So, kailangan po natin ng wire. So, para dito, papasok natin. So, wire dito tayo, sumula dito. So, dito po siya kahaba. So, tansyahin na lang natin. Papunta doon sa load side. Gamit tayo ng wire. So mag-start po tayo dito. Dito sa may motor switch. Para medyo hindi tayo mahirapan mag-wire. So ipapasok po natin itong kinat natin yung wire. So dito natin siya ipasok. Yan. Sa load side tayo. Yan. Lalagyan i-screw po natin dito sa end na yan. So wala pa itong electric. Patay pa siya. So mag-ano lang po tayo, mamount lang tayo, saka mag-fix screw from load side. So magkakabit ako ng submersible pump kasi hindi na kayanan nung pump namin, yung dalawang pump na existing. So, kailangan po natin magdagdag pa ng isa para kung umulan po ng malakas, hindi kami mag-flood. Pag-flood kami rito, ang tayo na lumalakas ang ulan, hindi kaya niyang ilabas. So, kailangan po natin ang additional pump. So, medyo matagal ito kasi mabusisi. Especially nung pagka i-screw na natin. Kailangan meron tayong long nose. So wala tayong long nose. Slice lang. Magnet pala, may magnet. So ganda ito na may magnet yung screwdriver natin. Kala ko nahulog. Yan. I-screw na po natin siya. Ito naman isa. Spring natin. Ganito lang mag-mount.
mag-tap ng wire. So, kailangan hindi siya mag-short, kundi puputok siya. Narito po ako ngayon sa basement. So, sa admin. Sa admin po ako. So, gawa tayo ng connection para sa pump. Natin ko lang yung wire niya para balance sila. Hindi sa 4, sa 3. Wire nito 3, 4. Ngayon kakabit natin. Left and right ang connection po natin. Yan, left and right ang connection po natin papunta rito sa circuit breaker. So connect na natin sa breaker para maganda siyang tignan. Ito, patuloy lang natin sa dito. Yan, mga ganito kakahaba. Ayun, din po isa. Left and right po to. Ang connect natin sa bolt on to bolt on circuit breaker. Kaya tatawag ng bolt on circuit breaker. Mas magandang gamitin yan kasi i-screw siya. Compare mo doon sa plug-in. Minsan pag maluwag siya, nag-iinit. Pag nag-iinit, ang tendency niya mag-iinit siya at masusunog. So mas maganda ito, i-screw lang. Sabagay wala namang perfect, pero mas magandang gamitin ito. Gamit tayo ng flat screw. Dito tayo sa left side, pagkaharap ito. Dito lang magtanggal ang breaker. So, tatanggal ang breaker. Pag i-insert pa natin ito, itataas lang, tapos ipatong to. Yan, kapit na siya. Kapit na. So, ipapasok natin ito. Kailangan pagandahin natin ang pagpasok. Pag-screw natin para naman medyo pag-tinignan itong trabaho natin, malinis. Malinis yung tignan. Hindi ko na siya pwede mo siyang putulin para yung haba niya sakto lang. Yan. Pagka 10 minutes magpa-part po tayo. Pa-part po tayo. Pagka 10 minutes na siya. Dilim kasi, dito madilim dito. Yan. Papawasok. Ito pagandahin natin ito para magandang tignan.
piece yan. Connect natin, oh. Yan. Ito yung left side, pupunta dito sa motor switch, left side. Ito right side, dito natin kakabit. Pupunta dito sa motor switch. Yan. Magpa-part po tayo. Pa-part po tayo. Wait lang po, wait.